LTO versus Derek Ramsey, Porsche scandal. So ngayon dad, nagkakaroon ng isang viral na mga accusation at allegation na gumamit daw ng mga pekem plaka sa isang sports car na Porsche na supercar na pagmamay-ari daw ni Derek Ramsey. Ngayon naman, tong LTO na-flag tong supercar at Porsche na to. Ngayon naman nagpalabas ng pasawag ng isang celebrity gossip vlogger na si Sian Gasa. Mga nakuha daw niyang mga sources na nagkwento sa kanya, ito daw ay pinahiram niya sa isang negosyante na may mga initials na AJV. At tong negosyanteng ito, ginagamit at hinihiram tong supercar ni Derek Ramsey para ipagmayabang daw sa kanyang mga aligasyon, ipagmayabang daw sa mga iba't ibang tao na mayaman daw siya, pero yun pala hinihiram lang daw niya kay Derek Ramsey. At sinasabi niya, itong mga plaka na to mga vanity plate na nilagay niya doon para yun ang makita ng mga tao na pinagmamayabang daw ng isang negosyanteng ito na sa kanya daw yun. Kaya ngayon, ito daw yung na-flag nung LTO na fake plate yun. Ngayon naman, tong news articles natin lately, lumabas yung pangalan ng negosyante na haharap daw sa LTO. Ang pangalan doon ng negosyante si AJ Violago. Ngayon naman, tong si AJ Violago at si Derek Ramsey, haharap naman daw sa LTO Tagaytay para harapin yung mga allegations at yung mga issue na ipinataw sa kanila ng LTO. So Dad, ano mga nakikita mo nangyari dito? Well, number one, in fairness, no, humarap na sila sa aking na pagkakaalam at kumbaga nagpakita na sila ng kanilang apologies, no, nagsabi na sila ng kanilang apologies at inamin naman nila yung kanilang pagkakamali. So siguro yun isang kahanga-hanga doon, di ba, na lessons to learn pag nagkamali, dapat maging mababa ang kalooban at humingi ng paumanhin, di ba? So yun ang mga issues kasi dito Then number two, sinasabi nga natin, ano ba kasi mga violation dito? Meron kasing Republic Act 4136, no, na bawal gumamit ng plaka na hindi mo plaka. Yun ang issue kasi dito, no. So merong mga violations yan, no, na yung batas na yan na igawa pa yun no 1960s pa, no. Kung di ako nagkakamali, 1962 yata o 64, no. So kaya lang ang penalty doon, kung gagamitin mo yung lumang batas, 300 pesos lang pag gumamit ka ng mga maling plaka o maling registration, no? So, pero nabago na to. Noong 2014, naglabas ang LTO ng panibagong memorandum, binago na nila to, ginawa nilang 5,000. Yun ang penalty doon for a violation, no? Or up to 10,000. So, yun yung mga nabago doon sa batas na yun. No? Kaya nga, again, lessons to learn doon sa mga gumagawa ng batas at bumabalangkas ng batas. Kasi nga, pag bumalangkas tayo ng batas na walang formula, pero finifix natin, pinapako natin amount, tumatakbo na yung panahon, dekada, nagbabago na yung halaga ng pera, pero nakapako pa rin, no? Kaya 300 pesos pa rin sa lumang batas, di ba? Dapat yan, formula-based sana, di ba? So, ibig sabihin, kailangan natin ng mga mababatas at mga namumuno at namamahala na kahit na ba paano nakakaunawa ng scientific system ng mga science. So, yung sinasabing nating STEM, di ba? Science, technology, engineering, mathematics, napakahalaga nun, napapag-aralan mo para kung ikaw yung namumuno at namamahala, gagawa ka ng mga batas na alam mong babalangkas ka na uugma sa tinatakbo na lipunan kahit na wala na kayo, kahit na hindi na kayo nakaupo. Ito yung para sa mas magandang kinubukasan ng ating sambayanan. So, that's another lesson learned there, no? Third lesson kasi na matututunan natin dito is that may kwento ko rin, no? Merong isang binatilyo, first time niyang kumbaga nagkaroon ng pagkakataon na makausap yung girlfriend niya, na magkaroon sila ng mas intimate na relationship, pagtatalik sabi natin. So first time niya kasi, so hindi niya alam no, kung ano yung gagawin niya, no. So ang ginawa niya, pumunta siya sa isang butika, no. So kinausap niya yung pharmacist doon, no. Sabi niya, ano ba yung pwede kong bilhin na parang ito, for adults to, no? Sinabi niya, ano ba pwede kong bilhin na condom, no? Sabi niya, condom, nagtatanong siya doon, no? So yung pharmacist, yung may-ari ng butika, sinabi sa kanya, ilan ba ang gusto mo? 3-pack o 6-pack, no? 3 o 6? Sabi niya, siguro 6-pack na lang. Kasi nga, nagbida na siya. Ito na ngayon, ito yung lessons to learn dito. Nagbisa siya doon sa pharmacy, sinabi niya na, alam niyo kasi, mamayang gabi, naimbitahan ako ng aking girlfriend, at pagkatapos namin mag-dinner sa bahay nila, sabi niya sa akin, okay na magtalik kami. So first time ko to, sabi niya, kaya hindi ako marunong. Sabi niya, kaya nag-i-enjoy ko, kaya pinaghahandaan ko na, no? Sabi niya dun sa pharmacist na kausap niya. So tapos, madami pa siya kinikwento na pagkatapos namin kumain, kasama ng mga magulang niya, tsaka kami pupunta dun sa likod ng bahay nila, dun na kami magtatalik, kaya pinaghahandaan ko. So, binili niya yung 6-pack na sabi niya 6-pack na lang kasi sabi niya first time ko to so baka makarami ako, sabi niya. So, binentahan siya ng pharmacist ng 6-pack na condom na sinasabi natin. Pagkatapos nung gabi na, pumunta na siya sa bahay ng kanyang girlfriend. Naghapunan na sila. Habang naghahapunan kasama yung mga magulang,
nagdasal siya. Siya yung parang nagbigay ng prayer, no, before the meal. Ang haba-haba nung dasal niya. So nagtataka yung girlfriend niya sa kanya. Sabi nung girlfriend niya sa kanya, ba't ang haba? Pagkatapos magdasal, tinanong siya, ba't ang haba nung dasal? Hindi ko alam na napaka-religyoso mo pala. Ang sagot nung binatilyo, sabi niya, hindi mo naman kasi sinabi sa akin, yung daddy mo pala pharmacist. So siya pa rin pharmacist na nagbebenta ng condom doon sa butika. So tuloy na booking yung kanyang plano. So ganun din, no? Minsan yan ang lesson sa buhay natin na minsan kasi gusto natin magyabang, magbida, pero hindi natin naisip na merong consequence lahat yan. No? Lahat yan may consequences. Diba? Lalo na kung hindi naman totoo. Katulad yun, nangyari niyan. No? So in fairness to all parties, so syempre at least hinahangaan naman natin sila na kusa silang sumuko at may kababaan ng kalooban na humingi ng paumanhin. So siguro yun ang mga lessons to learn dito na ba't pa natin hihintayin kinakailangan magkaroon tayo ng ganitong iskandalo o issue bago tayo gumawa ng tama, di ba? So maganda sana kung kayang iwasan sa umpisa pa lamang, let's be who we are. Kasi nga may kasabihan, di ba? What's the point of impressing people you do not like? And who at the end of the day, they don't really care too, no? So what's the point? What's the logic of that, di ba? So it's always best to live a simple life and live within your means. May kasabihan nga natin, di ba? Walang dahilan para magbida ka o magyabang ka dahil nga at the end of the day, these people don't really like you and they don't really care about you, di ba? So it's all in your mind. It's all in your mind na gusto mong hangaan ka, pero kung yung paghanga na yun dahil lang sa salapi o dahil lang sa mga karangyaan, siguro hindi sila karapat-dapat na maging kaibigan mo rin o maging kasama mo rin. Ngayon naman, may mga nagtatanong, uso ba dito sa Pilipinas ang pagiging mayabang culture? Kasi syempre, pagka titinig ng mga tao, yung Porsche na supercar na pinag-uusapan dito, parang grabe yung halaga nito. Kasi kung kumpara sa nakararami ng Filipino population, mas maraming tao ang hindi nga man lang makabili ng kotse, namumurahing kotse. Ito pinag-uusapan dito, mga supercar, yung mga tipong pang mga European millionaires. Pero dito sa naghihirap na bansa, pinag-uusapan yabangan. Bakit daw nagkakaroon ng yabangan culture dito sa Pilipinas? Ano nakikita mo nangyayari dito? Well, kasi hindi lang naman sa Pilipinas, kasi sa ibang bayan, meron din ganyan, tinatawag natin, nagbibidahan, nagyayabangan, di ba yung sinasabi nga natin, no? Kasi nga, kadalasan, hindi lang naman mga Pilipino, lahat naman, no? Meron tayong mga talagang ugali as a human being, di ba? As a human being, kasi meron tayong tinatawag na discriminatory attitude, di ba? Yung bang tinitingnan natin o kinukutya natin yung mga tao, may biases tayo na sinasabi natin. Minsan din natin sinasabi openly, but it's at the back of our mind, di ba? Ganun yun, hindi natin maalis yun. Yung parang ang tingin ng tao, pag wala ka o wala kang pera, parang minililiit ka o minamata ka. So ayaw nilang mamata, ayaw nilang maliit, o gusto nila sometimes gusto nila hangaan sila. So those are the issues kasi, and that's why this serves as an incentive or inspiration for other people to buy expensive things, no, to show off, di ba? Kasi para hindi nyo kami matahin, hindi nyo kami liitin, hindi nyo kami parang insultuhin, di ba? So yun ang dahilan. Pero again, as I've said, what's the point of that? These people don't really care about you, and these people, you don't really like them too. So what's the point of impressing people that you don't like and who don't care about you, and you don't care about them as well, di ba? So yun ang issue kasi dito na minsan naliligaw ng landas, lalo na yung mga kababayan natin na may kabataan, kasi nga sila ay naging worldly, nagiging makamundo sila, na akala nila that's the only way for them to earn respect. But sa akin kasi, based on experience which I can share with everyone, lessons to learn, is you earn respect by what you produce, by what you do, but what you can do. Kasi nga, these are the things that are more lasting, di ba? And number two, if you help other people, kahit na papano, gagalangin ka pa rin ng lipunan, kahit si Mother Teresa, hindi naman mayaman. Pero nakita mo, ginagalang siya, hinahangaan siya ng buong mundo, di ba? Hindi naman dahil sa karangyaan, bakit siya hinahangaan? Dahil sa pagtulong niya sa kapwa at paglilingkod niya sa kanyang mga kababayan. Yun ang dahilan na sinasabi natin na lessons to learn from this kind of incidents. Ngayon naman, ang mga isang argument na nakikita ko is, sinasabi ng iba, hindi ba mas kahanga-hanga kung ang pinagyayabang or pinagmamalaki ng isang tao yung mga kanyang mga achievements through education, yung mga napag-aralan niya, mataas na napag-aralan niya, may mga medalya siya nakuha doon compared sa mga pagyayabang na mga materyosong bagay, kasi at least ito kung napakataas na pag-aralan niya at may mga medalya siya, ito ay nagdadala ng tunay na oportunidad sa kanya kasi pag-aagawan siya ng mga kumpanya, pag-aagawan siya ng mga oportunidad kumpara sa pag nagyayabang ng kotse kay iinisan ka lang lalo at kamumuhian ka lang ng mga iba sa likod mo. So hindi ba mas tama daw yun, Dad? Anong tingin mo, Dad? Tama ba na edukasyon ang tunay na pagmamalaki ng tao?
Well, sa akin, I would say na napakahalaga na makapag-aral ka, no? Kasi napakahalaga ng kaalaman at karunungan, di ba? Kasi katulad sinabi natin sa ibang vlog natin, na kadalasan na napropromote yung mga may pinag-aralan, no? Kasi nga, ibig sabihin, may disiplina sila at alam nila yung mga sistema. So, yun ang dahilan kasi kaya napakahalaga ng edukasyon, kaalaman at karunungan, di ba? Kasi napakahalaga nun. And kung sasabihin naman natin, kung ano ang mas mahalaga, yung coaching mamahalin o edukasyon? Definitely, edukasyon mas mamahalin yun. No? Bakit? Kasi kamo yung kotse, kumukupas yun at bumababa ang halaga. Pero edukasyon, kung patuloy ka nag-aaral, patuloy mong dinadagdagan ng kaalaman at karunungan mo, tataas yung halaga mo as a professional, as a person. Yun ang, pero at the end of the day, sa akin kasi, mas mabuting wag maging mayabang ang tao, di ba? Sinasabi ko pa ulit-ulit, mas mabuting mababa ang kalooban mo. Let your credentials speak for itself. Kung meron ka ng mga diploma, etc. Yun ay ipapakita mo, pwede kinakailangan ipagyabang mo. Kasi nga sinasabi natin sometimes that you are respected better if other will speak well of you rather than you speak well of yourself. Diba? Yun ang mga sinasabi natin. Kung mababa ang kalooban mo, bagamat napakarami kang nagawa, edi mas maraming hanga sa iyo kaysa parang pinagyayabang natin yung mga ginawa natin. Kaya nga, di ba may kasabihan kada sa Biblia, no? Pag tinulungan mo ibang tao at pagkatapos ikinakalat mo, tinulungan mo, nagantimpalaan ka na. Kasi nga tunay na gantimpala galing sa langit at galing sa Panginoon. So, hindi kinakailangan ipagbida na yun kung kinakailangan. But, if you want to let people know, then it's up to you. It's your own conscience that will tell you what is good for you, what is not good for you. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party, parati namin sinasabi na edukasyon ng aming pangunahing mga tinutulak kasi through education, aangat ang bawat taong bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Ang pinaglalaban namin sa Ilocano Defenders Party List, matulungan at masuportahan ang bawat mamamayan na madagdagan ng kanilang kaalaman at karunungan para sila'y magkaroon ng kasaganaan sa kanilang kabuhayan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.